Trevor, isa siya sa mga coaches na magaling mag-adapt doon sa binabatong draft ng kalaban na coach na parang kinukuha niya idea pero maagang pagkuha dito with the Hayabusa and even yung Farsa. Okay, very, very specific, very honest draft from both coaches, Midnight. Nakita na natin itong draft na to, I believe, from them as well, from these two, na natutunan nila from the series ng TNC. Yung link ay open for TLPH to take. Wala na yung Farsa for Sanji, kinuha na yan ni Few. Pero pag tinignan mo yung lineup ng TLPH, they have the capacity to cover the early game downside of having a Ling on their lineup. Or, kung ano mo yung Lucas, if comfortable enough si Cartese dito. Pero may mundo, alam mo, Chance, may mundo dito na kunin nila yung Mathilda and X-Borg sa second phase. Oo nga, no? So pwede pala talaga na para magulo na yung pinakamaging draft natin. Pero ang kukuha nila dito is gonna be Badang, so more crowd control. Probably ay panghuli din dito sa Farsa para just in case din ay hindi maging ganun katapang yung hero ni Cartese basta-basta. Kasi diba merong ibang Hayabusa na magka-quad shadow muna, tapos magpo-poke saglit. So pwedeng suntukin muna papalayo. Tsaka sila na yung ngayon, sila na yung aggressor ngayon. Considering na yung harang ng Basha kanina ay wala na. Although may threat pa rin naman nung Badang tulad ng sinasabi ni Shantin, no? Yung anti-aggression play against sa Team Falcons. Pero at least mas covered dito yung early game lineup ng Team Falcons kasi hawak na nila yung Farsa this time around. But for TLPH, respeto pa rin kay Super Marco. Tinanggal pa rin yung 1-1. Most likely, yung Irithel and Moscow may lalabas pa rin for Super Marco unless ganun kataas yung confidence nila dun sa Clint ni Marco. No? Actually, pati nga yung Brody, pwede rin. To be fair, yung sa side talaga ng Team Falcons kanina, maganda yung pagkakapick nila ng Clint. Kitang-kita naman, very evident. Nagkataon lang na nagkaroon ng Farsa dito sa side ng TLPH. Sanji happened. Sanji happened. Sanji cooked the dinner. Pero ayan, Ling ang binan ng side ng Team Falcons. So talagang binibigyan nila dito yung Lucas. Binibigyan nila yung Lancelot. Could be Lancelot. Actually, nagkaroon din tayo ng laban na back sa Lancelot yung naging match-up. Pwede nga eh. Tapos Lancelot Carl, no? Or kaya sinabi mo din na pwede pa mag-X-Borg. Pwede. Pwede pa yung Mathilda for Red 4. Pero tignan natin kung ano yung pipiliin, I would say, ng TLPH. Kasi depende pa rin sa preference. And not all teams are willing to take up the X-Borg, especially on the jungle role. Minsan nilalaki lang sa XP. May flex pa naman kasi yung Badang pwede pang ilagay kung saan-saan. And for Team Falcons, yung Baksha pa lang yung so far na naka-flex. And ang worry mo dito is kung ano yung gold lane ilalaban mo rito laban sa Granger. Again, medyo mataas yung capability ng Irithel or ng Clint na labanan tong Granger. Okay. Ito. Bina naman niya yung CC4 use para medyo malimit na yung options or para ma-force dito na baka gamitin na sa XP lane yung Baksha. Pero ang dami pa kasing choices ng side ng Team Falcons for this game. Probably magbawas ulit sila ng another jungle hero para talagang mas malimit na yung kayang gawin dito ni Cartese. May mga options tayo na binanggit earlier. So pwede namang very specific na ang kanilang tanggalin. I think yung Lance, yung isa sa talagang nasa isip dito ni Coach Trevor. Kasi feeling ko din. Aside sa ang daming dodge mechanic, si Cartese yan eh. Di ba? Nakadikit sa pangalan niya dati yan. Bago pa nagkaroon ng mga nagkaroon ng mga hero player signature, pag sinabi mong Cartese, ayan, 3 assassin yan. Lancelot, Ling, Hayabusa. Pero itong tinanggal nila, Midnight, is yung Lucas. So parang pwede rin sinusubo. Ito na yung Jawhead. The winningest! Ilan na lang ulit yung win rate dito nung kay JB? I think there was a time na latter portions of regular season, 100% pa rin yes. yung kanyang win rate for Jawhead. At yung sa mga previous days ay hindi siya pinayagan na magamit yung kanyang Jawhead. For Team Falcons ngayon, na dito natin malalaman kung saan mapupunta yung Baksha at kung ano yung gagamitin na hero ni Super Marco. Again, Irithel, Moscow, Brody could also work. Kasi may Jawhead. Moscow. And then, potentially Glue. Para at least may pang-cover sila ng... Either Glue or Hilda. Para may pang-cover sila sa unahan ng Granger and ng Zushin. Ayan na nga. Ayan na yung Glue na sinasabi mo. This time around, Lancelot ba? Ang kukuhanin ng TLPH or Suyu. Jawhead Suyu. Ayan na, Jawhead Suyu. 100% pa rin yung win rate ng Jawhead ni JP. Walang iya talaga. Take note, 9 games played. At saka yung idea pa lang na nakikita na naantaas ng win rate niya, ganun pa din. So sa lahat ng Jawhead Suyu ng TLPH, never pa silang natalo. And that means, if you're Team Falcons, medyo against the odds ang laro mo dito kasi hawak ng TLPH yung Snowball Suyu comp
na gustong-gusto nilang pinapakita nung regular season. And sinabi natin mga synergies pagdating sa mga heroes, meron talagang super na-amplify ang kayang gawin ng isang player kung talagang comfortable sila dun sa pinakamagiging rotation nila. Again, for Tlph dito, unang 2 puntos na para sa kanila. Is this gonna be it para makuha yung 3 points at dumiretso ng match point? Pero Team Falcons ngayon, since nailatag naman nila yung Moscow vs Super Marco, pwedeng ma-extend pa nila yung ating laban or pwedeng sila naman yung makapuntos. This is game number 3 ng ating lower bracket finals. Bakbakan na naman para sa Team Falcons and Tlph at matapos nating makakita ng halos 30 minutes ng napakataas na micro-intensive gameplay, ano naman kaya ang ating mapapanood sa game number 3? Pero dun medyo nanlaki yung mata ko 9 matches, 100% win rate, Johed. Grabe yung yung idea ni Coach RC dito. And I love that they pick up that Johed just to match up yung aggression na meron ng Team Falcons. Remember, this is a Baksha Farsa. Again, ito yung makabagong Johed Farsa na sinasabi ko. Isang bangga, feathered airstrike. They could possibly burst down yung target. But for the side of Team Liquid Philippines, they have the idea of this 100% win rate JP with a Johed. At mukhang alam din ng Team Falcons na ang ginagawa ni JP ng early game ay pabilisin pa mas lalo yung suyo. Kaya naman bantay sarado din si Ogwen sa mga dinadaanan dito ni JP. Team Falcons mukhang preparado naman sila sa 100% win rate na Johed na ito. Pero tandaan natin, isang kill lang ang kailangan ng Tlph on this Johed to go online. Babalikan ko yung isang napaka-legendary game nila against Twisted Minds during the regular season. Grabing pressure yung nalagay nila sa side lanes on this Johed pick. So a lot is on the shoulders din dito. And ejector plays for JP. It's all about the momentum din para sa Tlph. Lalong-lalo na they won 2 times in a row na for this series. Kumbaga kung momentum lang yung usapan, this is the perfect time to, para pa igtigin palalo yung momentum na yun and ride with that. But for Team Liquid Philippines, yung early game na ina-expect natin somehow ay medyo tahimik. Oo nga, wala pa tayong nakikita na sobrang bibilis na kills so far for Tlph. At unang pagong na nga dito, hakawakan na agad ni JP pero nandiyan din naman si Ogwen. Pero mauuna si Carl TZ. Kalahati na ang buhay ng turtle na ito at wala pa si Kyle. Okay, ikot-ikot lang para kay Ogwen. Sasalubungin niya doon ay going for Carl TZ naman. Secure pa rin naman yung pag-go. Kaso nga lang Super Marco, tatama yung Swift Destruction. Destructing everyone JP? doon sa kanilang pathway. JP going down together with Carl TZ. I think that's a winning trade para dito sa Team Falcons. Kahit pa sabihin natin ang pag-ongay na punta sa Tlph, nakapera agad doon si Super Makmak. Really a very good sign for Team Falcons. Ini-involve agad nila si Super Marco doon sa mga laban and it is because naka-Moskov siya. And kung hindi Moskov yung gamit niya, it is impossible na sumama siya agad doon sa laban na hindi nakakakuha ng sobrang laking advantage itong si Oheb doon sa lane niya. But for Team Liquid Philippines, okay pa naman kahit pa paano, this is still bearable. The 500 gold lead for Team Falcons, but they really have to be aggressive. They have to be the aggressors. Kaya naman nararamdaman din natin ngayon. Kita mo naman bandang gitna na force yung Crimson Beacon ni Sanji. Oo, nagkapalitan nata ng hero si Sanji at si Few this time around. Si Sanji na ang may hawak ng Zushin at Farsa naman sa kamay ni Few na pinapakita din niya na kaya din niya maglaro ng isang aggressive na mage na napanood natin mula kay Chef Sanji kanina. Tahimik na muli ang ating Land of Dawn at mukhang protektado si Super Marco dito sa baba pero napakaganda ng pwesto ng Tlph around this river at mukhang makikita naman siya ni Ogwen at all-in na ata. Okay, naka-target lock din dito si JP para kay View. Kaso nga sa kabilang banda pala yung magiging target dito ng ibang member ng Falcons. Getting a double kill here para kay Cal TZ. Ang ganda na sana ng setup ng TL pero yung counterplay mula sa Team Falcons, saan ba nang gagaling yung bawas nila? Nakahanap din sila ng paraan Doon sa range na meron itong si View with that Farsa, ang hirap niyang abutin. And what I mean by ang hirap abutin, mag-exert ng too much effort si Sanji para lang habulin yung Farsa, para lang subukan siyang paangatin. And hindi lang yun, hindi yun guaranteed na pag naabot niya ay mabubuhat niya agad. 'Di ba? May time pa na kailangan, may prerequisite pa. Kumbaga, yung ginagawa ni Sanji para lang mapigilan etong si View. But for Team Liquid Philippines, question pa din kung kailan natin makikita yung sila yung nauuna sa team fight. May prerequisite ito medyo yung major subject na nga lang din at yung major na gustong kunin is going to be Few. Makuha sila ng Sanford 2 pero nga lang dito sa may pinakagilid si Tlph pati na rin sa overheater nakasakit at nakapag-shadow kill pa nga dito si Tlph pinagpapasapa sa Hana Cavalry. Ay, mga damages
At yung SOD, tatama na naman muli. Kabilang banda naman, yung purple buff sinisimulan. Oh, no. Andiyan ang pailaw ni Sanji. Bumliker pa nga. Ayaw pa kawalan dito yung bulletproof Kabao. Eto sa'yo. Kainin mo mga Kabao. Pero sa kabilang banda, nakakuha ng turtle pero kapalit buhay din ni Marco. Ultra extended team fight at mukhang hindi pa nga ata sila tapos. Pinalibag na ni JP pero si Sanford nakulong dito si Ogwen at mukhang titigil na finally ang laban na yon. Team Falcons, bumagsak si Super Marco. But for TLPH, lamang nga ba sila doon? Well, we've mentioned na ang daming prerequisite para kay Sanji na kunin ang buhay ni Pew. And nung sumama si Sanford doon sa duo nila o doon sa instance na yon, naging mas madali for Sanji para targetin agad yung isang problema ng Team Liquid Philippines. Not just that, hindi pa niya nagamit yung mga flickers niya to a point na ginamit niya pa yon against Super Marco. Kahit papano na mitigate ng Team Liquid Philippines yung mga lead na kinukuha ng Team Falcons all throughout because of those neutral objectives na nakukuha nila. At Okay. mo, Nandiyan naman ang shadow kill. Patay dito si Oheb. ang ganda ng angulo mula dito kay Kyle TZ. Currently 5-0. 6 minutes in. Ang ganda ng mga nagiging angulo ng quad shadow at nahuhuli pa nga niya yung mga targets doon sa likod. I think this is a very early, I think Hunter strike and nag-sky piercer ba dito? Si Kyle TZ hindi ata rumekta sa War Axe. You know, pinag-uusapan natin yung early game na dapat hawak ng Team Liquid Philippines. But again, we are lacking doon sa aggression na magmumula kay Daddy JP. And for the side of Team Falcons, they did it. Diba? Sila dapat yung nalulugi, pero because of those angles, you mentioned it, because of those flanks na nanggagaling kay Kyle TZ, nahahanap nila o nahahanapan nila ng paraan para i-dominate yung early. Clearly an ideal game for a Hayabusa to be a 5-0 at this point in time. Oo, tsaka mukhang ang item path pala niya dito ay rectang Malefic Roar, pero mukhang si Open ang bibigyan dito ni JP. Sadly, it has been a struggle for this Johet, pero teka lang! Ito na naman! Jika team with the monster kill. Flap TZ, medyo matitira dito. Spread. Andyan na nga din pagkapit-kapit. At kapit lang din dito sa mga suntok na magagaling kay Sanford. Gustong katilin yung buhay ni Cal TZ. SOD! Destruction na naman ay tatama. Andyan na mga sibat. Papasipatin dito mga members ng TLPH. JP going down. Super Marco with a double kill. Sanford trying to run away. Andyan na mga slam. But still, TLPH nabibigla dito. Ang ganda na sana ng trade para sa TLPH, but another Spear of Destruction connects for Super Marco at biglang naging winning trade pa para sa Team Falcons. At ngayon sila pa magsisimula ng turtle na ito. This is going to be the last turtle of the game. Pero nandiyan naman si Carl TZ para mag-contest for Team Liquid Philippines. It's a 3v2, pero yung Hayabusa ay hindi pa alam ng TLPH kung saan manggagaling. Sobrang laking impact na si Super Marco yung nakaka-gain ng advantage all throughout those team fights. Kasi we're used to be seeing the gold lane na magpa-farm lang. Pero siya kasi gusto niya involved na agad siya. Carl! At gusto rin naman ni Carl TZ na sa kanya na naman mapunta yung pagong. Kaso nga lang, tumama na naman yung Spear of Destruction dito para kay Aray! Super Marco. Napakasakit na nga dito nila Flap TZ. Sanford with a counter kill as well. Andito sa pinakaharap si Sanji. Nakikipagsabayan doon kay Super Marco. Kyle! Habang sa pinakagilid naman si Cal and the TZ. Nangalang din dito ay kikitil pa ng buhay. Sanford kakapitan. Gustong kalbuhin dito nila Flap TZ. Kaso nga lang sa kabilang banda, aatras lang muna ng dahan-dahan dito ang TLPH. Extended trade na naman ang ating nakita, pero mukhang makakaagaw si Kyle TZ ng purple buff on the side of TLPH. Nandiyan naman si JP para i-deny iyon. At mukhang hindi na nga niya maaagaw ang purple buff. Pahinga na muli, pero babalik pa muli. Ito na yung unstoppable force. Kyle TZ might be in trouble. Ha? Hindi tumama yung ejector! Kaso nga lang, siya yung tatama dito. Oh Pero yung my Pitchwick with a crisp win. Lahat tatama na nga lang din. Mapo-force yung shadow kill. Makakatakas pa rin sila sa kabilang banda naman. Si JP yata hindi makakatakas. Nandyan yung save ng mga galing kay Sanji. But all in all, grabe na yung mga ganong palitan. Yung accuracy ni Super Marco sa kanyang Spear of Destruction, yun pa yung isang nagpapahirap for Team Liquid Philippines. Meron silang meron silang idea, meron silang konsepto na okay, lamang tayo dito, lamang tayo sa numero. But then Super Marco will happen, laging tatama, nandun lagi yung immediate response coming in from Team Falcons Philippines. And not just that, yung yung ginagawa din ni Flap TZ na again on the glue, hindi pa rin siya namamatay at this point sa dami ng nangyaring team fights. At ang dami ng laro din na nilaro ni Flap TZ on this glue na naging maganda ang kanyang laro. But this is by far one of the better performances. At 9 minutes in, lamang na nga ang Team Falcons. Kita natin na nagse-scale up na si Super Marco at napakahirap ng tangkihin yung damage mula dito sa Moscow pick
ng side ng Team Falcons. Pero grupo pa rin para sa Team Liquid Philippines. Alam nilang they have the burst damage kung sakaling may magkamali ng pwesto para sa Team Falcons. Pero kara kasing magnet pag tumatama yung Swift Destruction. And right now, targeting the Lord. May isa may ejector nga lang din. Kaso si Tlph yan. Sako pa rin sila daw ng window or circle na magagaling dito kay Few. Bang! Ayun naman yung Swift Destruction. Destructing everyone doon sa kanyang pathway. Lahat na nilalakad ni Super Marco. Winawasak niya ang double kill for the Bulletproof. At galit na si Bulletproof Marco. Another SOD connects. At dahil doon nakakuha ng Lords ang Team Falcons at pati na rin mga turret at maaagaw pa ata yung purple buff Tlph. Biglang nalugi. Clearly, hindi magandang target si Tlph kapag mga ganong klaseng burst. Ang ganda sana nung idea, pick off muna tayo ng isa, but unfortunately, not Tlph. Kaya niyang mabuhay, and not just that, kaya niyang guluhin yung initial formation ng Team Liquid Philippines to a point na tatamaan pa sila ng Spear of Destruction from Super Marco. And everything else followed for Team Falcons PH. Alam nang nila yung win condition nila na kapag tumama, sige palag. At mukhang papalag na nga ata dito ang Team Falcons. Super Marco dashes in. JP naghahanap pa rin ng angulo pero mukhang si Tlph yung napuntahan. Medyo mapapalalim na nga lang din yung ejector. Kaso nga doon si Wirgang nakagilid naman. Maganda yung shadow kill. Dito na balik. bakas doon yung sa Overdo. Pati na nga lang din si Carl Easy. Kaso JP? babalik pa rin Marco! naman pala dito. At malilipat yung atensyon nila dito. Mapapatay yung 100% win rate ni JP with a jawhead. Kaso nga lang for Tlph na basagan ng torre. One inhibitor turret plus the kill. Sulit pa naman yung naging Lord push dito ng Team Falcons. At mukhang hindi pa sila tapos. Ogwen coming in for Sanford. Papasukin na naman ni Tlph. Half HP Sanford! Ay! Mapapatay pa dito ni Count Easy. SOD. Yan, dyan na naman yung SOD. May biglaan bang pagpasok? Pero wait, hinga muna tayo. At itutuloy pa ata nila. Walang hingahan para sa Team Falcons at lamang sila ngayon. They could potentially take down all inhibitor turrets dito. Papasok na naman sa likod. Sanji! Patay dito si Sanji. Lumipat pa yung mga blades dito kala JP Nohe. Baha atras. Tatlo matitira para dumepensa. Kumpletong 5 ang opensa para sa Team Falcons dito. The side lanes are down para dito sa Tlph. At mukhang mahihirapan sila dumepensa sa next upcoming Lord. Team Falcons dominating the early to the mid. Sobrang laki ng epekto na hindi nagamit yung Joy sa isang ejector, Pero Marco! ito, naabot na nga nila si Super Marco kaso napakaganda na naman ng circle. At dyan, mabibiktima sila JP. Si Cartesi, pilikera na nga lang ni dito, mapapatay pa ni Super Marco. A double kill, 3-man down for Tlph. Mananatiling bulletproof si Super Marco. Maganda na yung all-in ni JP. Pero mukhang all-in na rin ang Team Falcons. 10 segundo pa naman para Kaya kay ba? Sanford. Endable na ba ang call para sa Team Falcons? O inhibitor turret lang ang kanilang kukunin dito? Okay, Ogwen is rolling. Sanji with a Crimson Beacon, makakapag-backway pa rin naman. Pero si Mot, ang mga torre dito para sa Tlph. Buhay na si JP para tumulong sa depensa. Hinahanap kasi natin kung saan manggagaling yung burst na yun eh. And for Daddy JP, ang ganda, again, ang ganda ng idea. Kaso nga lang, with the immediate response from Team Falcons PH, yun yung nagiging problema. Sa sobrang bilis ng galaw na alam nila, okay, all in sa akin, sabi ni Super Marco, handa yung 4 na members ng Team Falcons PH kasi within lang sila sa vicinity ng pangyayari. And what Team Liquid has to do right now is to strengthen that pick-off potential. Tlph sees 5 members from Tlph. Ogwen Romorolyo na. Nahanap niya dito si Sanford pero mag-all-in na nga ba dito kay 4D Boy. Pero mukhang hindi nila pupuntahan pa dahil meron na nga Lord na paglalabanan ng dalawa at nauna na ang Team Falcons. Si Sanford ang magbibigay ng vision para sa side ng Tlph. Pero lumalalim na si Tlph. Alam nila na malaki ang kanilang kalamangan. Ibibigay ba ito ng libre ng TL? Sobrang immediate nung burst na gagawin dito ng Team Falcons. And yung burst, Okay. yung ejector! Kaso si Tlph na naman ma-ejector dito ni JP. Magbabackfire sa Tlph yung kanilang target. Pwede silang sugurin anytime dito. Few with the wings by wings. Pwede Grabe. siyang gumamit ng berry, pati na rin ang kanya pwede. Ay! Kaso nga lang, nandun ang mga bala. SOD! Pinakain sila dito na masasakit ang damage ng Tlph. Marco! Kaso sa kabilang Marco! banda, si Super Marco pala magiging kapalit. O hebla pa kay Super Marco, pareha sila mawawala. Doon sa pinakabase naman si Tlph, sinasama na sa hukay ng Tlph. Wow. Grabe!
What an aggressive engage mula sa Team Falcons. Madami nang nawala sa kanila at pwede ata nilang hanapan ng angulo yung pag-push dito sa mid lane. Pero makakatakas naman si Ogwen. 20 seconds on Super Marco. Yung Lord ay magmamarcha dito sa mid lane. Ang good news para sa Team Falcons ay kahit napitas si Super Marco, kapag kumabit yung SOD at kinol nila ang endable, may chance na tapusin nila to. Pero mukhang hahayaan muna nila yung Lord. Didisiplina na rin muna ang Team Falcons. They know na kaya ng members ng Team Liquid Philippines. Masyadong overextended, yung nangyari na yun for few. Parang unnecessary na para sa kanya na siya yung mag-wings by wings paharap para puntahan yung likuran. But that was still good for Team Falcons. I mean, they just want to secure yung Lord doon sa kay Tlph. And for Team Liquid Philippines naman, they knew how to capitalize with that. They are still breathing, na-burst down agad yung Lord. And for Team Falcons naman, kailangan na naman dito medyong i-freeze na yung lanes. Dahil alam nila, okay, nandyan na yung ejector, nandyan na yung buhat mula kay Sanji. Even Tlph is deadly as now. Kaya kaso nga lang si Tlph! Ayan na naman ang shadow kill. Medyo magdidikit-dikit. Yung ejector ginamit para iligtas si Sanford. On the verge of destruction yung base ng Tlph pero pilit pa rin nilang inilaban at makakadepensa pa rin sila. Disiplina malala para sa Tlph. Hindi nagamit ng Team Falcons yung Lord na nakuha nila because of a very aggressive engage na nagmumula from Team Falcons. Tlph after that adjustment, mukhang nakahabol na sila sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. May napapansin ba tayong kakaiba dito or worthy to take note, Joshi Cakes? Well, that doesn't remove the fact na itong si Tlph at itong si Super Marco purely super farmed para sa Team Falcons Academy. Kailangan mong disiplinahin yung manggagaling na damage. And for Team Liquid Philippines, the only answer to that is huwag nilang hahayaan na magsulo si Ohem or even Sanji doon sa backline dahil kayang-kayang abutin ni Tlph yun. And not just that, even Super Marco, ang problema ngayon ng Team Liquid ay yung harap at yung likod. But if they want to continue that formation, na sama-sama lang sila, and if they would plan ahead na kayang mag-burst ni Daddy JP and even itong si Tlph ng isang miyembro, that would be a relief for Team Liquid Philippines. Ang tanong ay mahanap kaya nila yung relief na yun. From the past few minutes of this game, medyo nahihirapan si JP makahanap ng target dahil napakataas din kasi ng mobility ng Team Falcons. Kahit ba JP ay isang Jawhead God, ay alam natin yung komposisyon ng Team Falcons ay talaga parang pangontra na rin dito ng Jawhead. Kaya naman hindi natin masisisi no, si JP. Para sa mga nagko-comment dyan na kasalanan na naman ni JP, parang hindi naman. Ang lakas lang talaga ng kalaban nila dito. And for Team Falcons, ang ganda na ng pwesto nila. They can play the long game here. 3 lanes ang pushing para sa kanila kahit wala silang gawin. Tsaka sobrang consistent din ang pressure na ginagawa ni Super Marco doon sa mga side lanes or doon sa dead lane na tinatawag natin. Hindi nila pwedeng iwan din yung lane na yon. It could have been a different ending na si Super Marco lang mag-isa yung umaatake sa base ng Team Liquid Philippines. So sila yung dating gumagawa nito and they don't want na mangyari yun sa kanila ngayon. But for JP, medyo na-low na rin siya ng HP, pero okay lang din naman yan for them. May immortality pa naman. Still, a threat is a threat. Kaya kailangan niyang magpakita dito. Delikado ang pwesto ni Super Marco. Kanina nakita natin yung pitas na ginawa ng Tlph and Super Marco that sealed the game para sa kanila. Pero mukhang hindi maaamoy ni Super Marco ang mga kalaban. At makakabalik pa naman ang safe. JP with a conceal. Hindi nabubunggoy ni Ogwen. At Tlph sisimula na nga Lord. Better their side. May nakita siya! Nakasalubong nila dito sa eskinitang to ang Team Falcons. Wala na agad si Sanford. Habang sa JP naman dito ay hindi pa rin nakakahanap ng magandang target. Instead, kailangan nilang matras. Ang dami nilang problema. Oo, pwede pa nga ipa-evolve ito ng Team Falcons. Pwede nilang bitawan ng saglit para mag-evolve. Pero mukhang hindi na nila i-call iyon. Mas importante na makuha na natin ang sure. And that's Lord secured para sa Team Falcons. At mukhang magkakaroon na naman ng depensang malala para sa TL. This is gonna be hard for Team Liquid Philippines considering na yung range ay hawak. Yung range advantage ay hawak ng Team Falcons Philippines. They could just use the Feathered Airstrike just to zone the members of Team Liquid Philippines and let that Lord enter doon sa middle lane. And not just that, yung presence ni Ogwen, yung pa-drive-by niya na parang kinikis-kis yung mukha sa pader. Diba? Yun yung nakakatakot na parang yun yung threat potential. Pag ako tumalon, at pag nadali ko yung isa, tapos. It's all about the Spurs right now at may nadadali na naman nga sila na isa dito. It's going to be JP with the immortality na mapabroke out na nga lang din dito. Habang SOD mag-hit, susundan ni Super Marco sa pinakabase doon ng Tlph. Kaso nga lang medyo mababackfire at yung base ay bawasakin. And Team Falcons takes a win. Ladies and gentlemen, we have a series. Team Falcons takes 1 game back
at 2-1 na ang ating serye. Team Falcon said, let me be the 10% na mawawala sa 100 mo, Daddy JP. You are 9 out of 10 ngayon sa Jawhead mo. And what a stat line to break and a series to make. Napakagandang game number 3. Punta na tayo sa ating mga panelists para himayin ang ating laro.